Hey guys, it's Heyitsyenn and welcome back to my channel. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko nga ba ginawa ang aking fake nails at home. Ayan na siya. Mas i-share ko po sa inyo today kung paano ko nga ba ginawa to aking fake nails on my own na hindi na rin po kailangan pumunta ng salon, hindi nyo na rin kailangan gumastos na malaki para lang magkaroon kayo na parang naka-nail extension. So before we get started, alamin muna natin kung ano yung mga kagamitan na gagamitin natin for this very basic tutorial. Okay, unang-una sa lahat, kailangan meron kayong fake nails. 500 pieces ito guys in different sizes. Nabili ko to sa Shopee. Ilalagay ko na lang din sa description box yung link kung saan ko po to nabili, kung anong name ng shop na napagbilhan ko dito sa Shopee. Very nice kasi may lalagyan na siya. Talaga naka-organize na siya. Next, very important, kailangan may glue tayo. Ito yung ginagamit kong nail glue. Kita ko lang talaga ito sa department store namin dito sa KCC Mall. And I think nasa 30 pesos yung presyo niya. And next naman is nail cutter. So, I don't know if nail cutter pa rin yung tawag nila dito. Nabili ko din po ito sa Shopee, sabay ng fake nails. So, kung wala po kayong ganitong nail cutter, any ordinary nail cutter will do guys. Okay? Next, kailangan din natin ng nail file. Ayan siya. So, ang tagal na nito sa amin, guys. Diba? Murang-mura lang ito. Very important tong nail file na to. Next is, Merthiolate yung tawag natin, diba? Merthiolate. Optional ito. So, it really depends on you kung maglalagay kayo ng Merthiolate or not. Pero kasi, ito na yung nakasanayan natin. Even salons, gumagamit sila nito. Gamit ako nito kasi nakaka-fresh to tingnan, diba? Next is this one. Hindi ko alam kung ano tawag nito. Ang tawag kasi sa amin nito is pusher. ito siya, gagamitin ko ito later sa pagtanggal yung mga kanina kampat-kampat ko guys. Pag lagyan mo ng nail polish, yung mga kampat. Ay, lisod kayo ng Bisaya guys, no? Basta kampat na sa Bisaya. Basta alam nyo na yan. Ito yung ginagamit ko. And of course, nail polish. So, ito yung ginamit ko guys. This is Caronia or Caronia nail polish in the shade Carolina Peach. So, this is 39 pesos. Sa Watson's ko ito nabili. Ayan. Ang ganda kasi very unique yung color niya. Next is this one from Chic nail color. Para siyang metallic glitters. And then, pwede nyo rin itong i-apply na siya lang talaga. So, I'm in the shade Yes Girl. Next is Fast Dry Top Coat from Caronia or Caronia. Pero kung wala kayong ganito, pwede na yung mga ordinary, yung colorless lang guys. So, yun lang din sila guys. Yun lang yung gagamitin natin for today's tutorial. And ngayon, proceed na tayo sa ating mismong tutorial. So, this is my bare nails. And pagpasensyahan nyo na guys ha, because I don't have beautiful fingers at lalong-lalo na I don't have a perfect nails. So, please don't judge. Linis na po itong nails ko guys. So, dapat before we put the fake nails on, make sure na malinis na ang ating mga kuko. Once malinis na po ang ating nails, pwede na po natin siya lagyan ng Merthiolate. Yan na po yung itsura ng nails ko after applying Merthiolate. So, kung napapansin niyo, nag-change ako ng damit kasi nga, after ko nag-apply kanina, may pinuntahan lang talaga ako saglit. So, ngayon naman, magsusukat tayo ulit ng tamang fake nails na talagang perfect sa size ng ating kuko. Make sure na tamang-tama yung sizes niya kasi may tendency na malalagyan siya ng air and hindi talaga siya pulido na madidikit. So, madali siyang matanggal kung ganun. Once nakahanap na po tayo ng perfect size for our nails, pwede na po tayo maglagay ng glue. Ang itsura ng aking glue applicator. So, sa pag-apply po ng glue, depende na po sa inyo kung saan nyo siya directly ilalagay. Pwede po idiretso nyo sa fake nails. Ako naman, diretso ko in-apply sa aking kuko. And ngayon, sa paglagay po ng fake nails, i-press nyo lang siya like 10 to 15 seconds. Depende sa inyo. Mafe-feel nyo naman yan guys if ready na po siya. Then, just repeat the process guys on the rest of your nails. Make sure na hindi talaga malalagyan yung skin nyo
Hindi siya malalagyan ng glue kasi once malagyan yan siya, sobrang sakit mga sis. So, ito na po yung itsura niya guys. Once nalagay na lahat ng fake nails. And actually, pwede na nga ito eh. Tapos, ititrim nyo lang yung edges niya using nail file. Pero kasi hindi ako sanay sa mga mahabang kuko. So, ikakat ko siya using this nail cutter. Okay, after kong ikat ang aking nail sa prefer ko na length, gagamitan ko na po siya ng nail file and ipa-file natin yung edges nila, yung mga matutulis. And depende na din sa inyo kung anong shape ang gusto ninyo. Ako, mas prefer kong square. So, after the trimming, the cutting, or mga kemi-root, pwede na po tayo maglagay ng ating nail polish. Ayan siya. So, pagpasensyahan nyo na guys, if makikita ninyo na may mga sobra-sobra sa gilid-gilid, I'm very sorry kasi hindi talaga ako sanay maglagay ng aking nail polish on my own. So, ayan siya. So, gagamit ako ng nail pusher para tanggalin yung sobra-sobra sa gilid. Then again, repeat the process on the rest of your nails. Yung itsura ng first coat and then now, I'm adding the second coat. So, ito na po yung itsura ng aking nails. Ayan, 2 coats lang po yung in-apply ko dyan. And ang ganda ng color nito sa actual kasi may pagka-peach. Sa camera, may pagka-pink lang siya. And now, maglalagay na po tayo ng glitters on our pinky fingers using this Chic color na Yes Girl, yung shade. So, after natin mag-apply ng nail polish, pwede na po natin siya lagyan ng fast dry top coat or yung tinatawag natin na colorless. And yan na po talaga yung pang finale. Then, after applying it, just let it dry. Voila! Ito na po yung finished product. Ayan siya. It's super duper nice. I really like it. Very satisfied talaga ako sa gawa ko, guys. Try nyo rin sa inyo. So, that's basically it for today's video, guys. Thank you so much for watching. And sana nagustuhan niyo po itong video na ito and sana nakatulong man lang din ako. Hindi po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please click subscribe button and para naman ma-notify kayo anytime na mag-upload ako ng bagong videos. Click nyo lang po yung notification bell and you can follow me also on my social media accounts, my Facebook and my Instagram. So, yun. Thank you so much guys and see you on my next